Mabuti pa yung kaibigan ni Kuya Romeo. Madalas siyang kasama. Kuya, saan ka pupunta? Wala, pupunta lang ako kay paring Berto. May lalakarin lang kami. Ganun ba, kuya? Parang napapadala siya tayo paglabas-labas nyo. Pwede ba, Ruby? Huwag mo nga akong pakialaman. Balita ko, kuya. Magaling daw magsugal yung kaibigan mong yon. Ano naman ngayon? Naniniwala ka kasi sa sinasabi nila. Nag-aalala lang kasi ako sa'yo, kuya. Baka mamaya, pati ikaw, magaya sa kanya. Mabait na tao si Berto. Mabait nga, kuya. Pero, kilala mo ba siya ng lubusan? Kaibigan ko si Berto, kaya pabayaan mo ako, Ruby. Matanda na ako, Ruby. Kaya hayaan mo lang ako sa ginagawa ko. Kuya, ayoko lang kasing mapahamak ka. Kaya pinagsasabihan kita. Ruby, alam ko na ang ginagawa ko. Kaya wag mo akong pagsabihan na parang bata. Sana, hindi ako tama ng kutob, kuya. Isa pa, hindi naman ako humihingi sa'yo ng pera. Alam ko naman yun, kuya. Kaya hayaan mo ako kung anong ginagawa ko at sinong kasama ko. Uuwi ka din ba mamaya, kuya? Para sabay na tayong kumain bago ako pumasok. Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit pa ulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab? Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang GR4 Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng 3 to 5 minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, 3-in-1 na ito kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin. Baka hindi na ako dito kakain, kaya mauna ka nang kumain. Ganun ba, kuya? Sige na, ayaw ko na makipagtalo sa'yo. Sige, kuya. Mag-iingat ka. Simula nung maging kaibigan mo si Berto, kuya, lagi ka nang umaalis ng bahay at lagi kayong magkasama. Ang gagaling ng mga kalaban natin, di man lang tayo nakabawi. Kaya nga paring Romeo, di bale, babawi tayo ulit sa susunod. Sana sa pagbalik natin, makabawi tayo. Huwag kang mawalan ng pag-asa pare. Nang hinayang lang ako sa natalo sa akin. Ganyan din ako dati, pero nakakabawi naman ako. Basta, huwag ka lang susuko. Mamaya, pag nalaman ng kapatid ko yung ginawa ko, baka magalit yon. Bakit mo naman ipapaalam pare? Huwag mong sabihin sa kanya para hindi magalit. Kaya nga pare. Tara pare, sa loob. Inom muna tayo. Sige pare, baka nandyan naman yung kapatid mo. Nakakaya naman sa kanya. Wala siya pare. Nasa trabaho pa, mamaya pa uwi yun. Ah, ganun ba? Sige pare. Sige pare, pasok ka. Maupo ka muna pare. Ganda pala ng bahay niyo pare. Siya nga pala, hindi ka na ba mag-aasawa? Hindi na pare. Kasama ko naman yung kapatid ko. Ah, ganun ba? Sayang naman. Ang laki pa naman ng bahay niyo. Madalas kasi,
walang tao dito. Pareho kami abala sa trabaho. Nako, mayaman na nga kayo. Nagpapayaman pa kayo lalo. Kailangan magsipag, Berto. Lalo na, tumatanda na ako. Kung sa bagay pare, tama ka naman. Oo, pare. Samantalahin natin habang kaya pa ng katawan. Mabuti ka nga pare. May magandang trabaho. Samantalang ako, wala. Sige, pare. Yan ka muna at kukuha ko ng mainom natin. Sige pare. Paano na kaya ito? Saan ako manghiram ng pera? Wala nang gustong magpautang sa akin. Subukan ko kaya kay paring Romeo. Total, mabait naman siya sa akin. Bahala na. Hindi naman niya siguro ako papahiyain. Ba't kaya tumatawag si paring Berto? Hello, paring Berto? Hello, paring Romeo. Kamusta na? Ayos naman. Bakit pala napatawag ka, paring Berto? Nagbabaka sakali sana ako sa'yo, paring Romeo. Hiram sana ako ng pera. Para saan ba, paring Berto? Yung ihiramin mo sana? May babayaran kasi yung anak ko sa eskwelahan. Nagkulang kasi yung pambayad niya. Ha? Ganun ba? Magkano naman ang hihiramin mo? Mga 5,000 sana. Ha? 5,000? Huwag kang mag-alala pare. Babayaran din kita pag nagkapera ako. Sige pare, pahiraman kita. Walang problema. May tiwala naman ako sa'yo. Salamat paring Romeo. Sige pare, pumunta ka dito para makuha mo yung perang inihiram mo. Sige, pupunta ako ngayon dyan. Salamat. Sige pare, mag-iingat ka. Kumusta na yung pakiramdam mo, kuya? Ayos naman na ako, Ruby. Sabi ng doktor, makakalakad ka rin daw, basta magagamot ka lang. Sana nga, Ruby, makakalakad pa ako. Kaya mo yan, kuya. Naubos na. Lahat ng ipon ko sa bangko. Huwag mo nang isipin yun, kuya. Ang mahalaga, nagamit mo ito pampagamot. Wala nang natira sa akin, Ruby. May trabaho naman ako, kuya. Kahit papano. Nakakaya naman sa'yo. Ikaw na lang mag-isang gumagastos dito. Wala yun, kuya. Ang mahalaga, kasama pa rin kita hanggang ngayon. Bakit, kuya? May masakit ba sa'yo at malungkot ka? Wala naman, Ruby. May naalala lang ako. Ano yun, kuya? Naalala ko yung kaibigan ko na si Berto. Bakit si Berto, kuya? Mas tagi ko pa siyang kasama kaysa sa'yo noon. Oo nga, kuya. Lagi kayong magkasama. Halos araw-araw.
Mabuti pa yung kaibigan ni Kuya Romeo. Madalas niyang kasama at kausap. Samantalang ako na kapatid niya, hindi ko siya makasabay kumain at hindi ko makakwentuhan man lang. Oo. Nasaan na kaya siya ngayon? Simula nung nagkasakit ako, hindi na siya nangamusta sa akin. Baka may ibang pinagkakaabalahan na siya, kuya. Ewan ko, Ruby. Di man lang niya ako maalalang pasyalan o kaya kumustahin man lang. Kung talagang kaibigan ka niya, kuya, maalala ka niyang kumustahin. Kaya nga, Ruby, nabalitaan naman niya siguro na nagkasakit ako. Oo naman, kuya. Mga kapitbahay nga natin, alam na nila lahat. Ang hirap din pala nang walang-wala, Ruby. Baka nalaman niya, kuya, na naggagamot ka na at wala ka ng trabaho. Baka nga, kaya siya lumayo sa akin. Kung mabuti siyang kaibigan, ano man ang sitwasyon mo, kuya, hindi ka niya iiwan. Parang kapatid na rin ang turing ko sa kanya noon, Ruby. Kaso, ganon din ba ang turing niya sa'yo, kuya? Di ko alam, Ruby. Nakakalungkot lang isipin na di man lang niya ako maalalang pasyalan ngayon may sakit na ako. Hayaan mo na yun, kuya. Nandito naman ako, na kapatid mo. Maraming salamat, Ruby, at hindi mo ako iniwan. Ikaw na nga lang ang meron ako, kuya. Pababayaan pa ba kita? Mag-asawa ka na kasi para may kasama tayo dito sa bahay. Nako, baka hindi na, kuya. Takot ako sa obligasyon. Tumatanda ka na rin, Ruby. Ayos lang, kuya. Kasama naman kita. Ang totoong kaibigan ay kasama mo lagi at hindi ka iiwan. Anumang sitwasyon meron kayo. Dadamayan at sasamahan ka. Anumang pagsubok ang hinaharap mo sa buhay.